Can you dance, son? Look at that. There's a shadow. So guys, lumamig ulit sa labas kasi yung roof ng neighbor namin mayroon siyang white na parang nag-freeze siya. Maginaw yan. Ganyan ang hitsura. See? Pag ganyan nyo guys, magina siya. Yan, may ano na o dahon na yung kahoy namin. Sige, dayon yan na. Sige, kaon na. Oh my god, this is a lot. Yay! This smells good. Hello you guys! Good afternoon kasi ano na dito mga 1 o'clock. So, andito kami sa parking lot kasi yung anak ko lumabas to pick up the stuff for the school. I think the study guide. I'm not really sure but she really need it. So, wala pa akong nagilamos na ako you guys pero hindi ako nag-brush ng buhok kaya siya naka-hair tight kaya hindi siya noticeable. So anyway, bumalik ang lamig. Ang lamig sobra ngayon you guys. I think couple days ganito yung weather. I think 60 something degrees. So malamig siya ulit. And I hope next week magano na kami magsimula ng magtanim. So I will talk to you guys later kasi nandito na yung anak ko. Hello you guys. So today andito kami sa namin sa shop. So tumingin na kami kanina sa you guys sa aming camera. Nako, makita namin na kasi na record. So saan na kami dito you guys. Makita ako ni asawa. Sa labas man or sa loob makita niya ako. So, marami ng camera dito. Hindi na ako makapagtago. Punta tayo sa harap. Tatrabaho kami kaunti today sa shop. Wala lang. Si asawa kanina. Humataw pa siya. Gusto pa niyang magsumayaw. Mahilig yun sumayaw yung asawa ko. Hindi niyo makita you guys kasi hindi ako nagre-record na nandoon siya or sasali sa camera kasi ayaw niya. So medyo ako palayo kasi ma-music nagmo-music si asawa ko. Ay, ang sunny, ang ganda today you guys. Yung weather ang ganda. So sunny. Makita nyo sa paligid na you guys, nag-start na siya nag-green. So, lumabas ako kaunti kasi wala pa akong gawin. At saka, mamaya, mayroon akong maglagay ako ng wire para sa telephone namin. So, mayroon na kaming camera
So, ang gawin namin ngayon is cable para sa TV, and then telephone. So, if ever na magkaroon kami ng telephone dito, so, mayroon na hinahanda. So, you guys, wala akong masyadong ginagawa. So, hindi na talaga ako siguro papayat, you guys. Kahit anong gawin ko kasi nagluluto talaga ako, you guys, everyday. Nagluluto, kumakain din. So far naman, hindi na ako kumakain ng rice for 3 days. Pero I got tempted sometimes kasi yung pamilya ko, kumakain talaga sila ng rice. And then, yung mga potato, yung bread. So, sabi ng asawa ko, if you're doing a keto diet, hindi ka talaga kakain ng rice at saka potato. Even my favorite one, yung sweet potato, hindi na. Kung maganda sana dito, you guys, magtanim ng potato para yung dahon niya kamakain natin, pero nako, may kupitin siya ako dito. Maraming deer, kakainin pa lang ng deer, sabi ng asawa ko. Maraming deer dito na kakain, kaya hindi kami makapag-garden this year. So I'm having a second vaccine, second one this month. So I don't know yet yung siya, mga side effect. Then after that, magtatrabaho na ako ulit ng full time. So I'm trying mag-upload lang once a week or twice in a month, pero hindi masyado, parang iwan na. Hindi ko iwan yung YouTube, pero pa lang din, mag-stay ako, pero hindi na ako mag-upload na 3 times in a week or twice. So sometimes lang din. And yeah, for now, you guys, ganda, enjoy ko muna dito. Dito tayo sa baba. Magtatago tayo ni asawa. Magtatago tayo sa camera. So kanina, you guys, yung asawa ko sobrang makulit. Kasi every time na pumunta kami dito sa shop, siya yung mag-request na turn the music on. So yung mga music niya is mga 1960s, 1970s, ganon. Maganda naman. At saka humataw pa. Gustong-gusto pa niyang sumayaw. So sabi ko, ay nakakahiya. Sabi niya walang manonood ng daw. So kami lang. So yan, gustong-gusto pa niyang sumayaw. Ang alam ko lang, you guys, ayaw niya na kunan siya ng video. Pinipilit or inaalok ko talaga na sasali na kayo. It's okay lang once in a while. Ayaw nila talaga, you guys. Hindi ko mapilit. Yung surrounded nyo, guys, marami ng grass na tumubo. So pretty soon makikita ninyo sa paligid na matabunan na yung namin dito, lugar sa mga matataas na damo. And I don't think yung asawa ko mag-cut siya ng grass like all the time. Pero mag-cut siguro siya sometimes lang. So babalik ako, you guys, kasi parang tinatawag na ako. So ito, you guys. So dito tumubo na siya. Pretty soon hindi na ako basta-basta makapaglakad dito kasi may tumubo na nga grass. At saka nakakatakot naman na basta-basta tayong maglakad sa grass kasi alam naman natin na yung ahas, you guys, dito lang. Sometimes nakakatakot din kasi may poison siya. So yung kahoy nakatirik doon, yun. At saka yung yellow or orange, no, not yellow, is orange plug, supposed to be red, I think. Yeah, orange. Yan siya, you guys, plant. So kailangan namin soon lagyan ng plug yung sa ibabaw ng woods para hindi siya makat ng asawa accidentally.
So anyway, hindi ako nakapag-vlog for couple days kasi marami akong ginagawa, you guys, sa bahay. Tapos parang wala din ako sa mood na mag-vlog sometimes kung surrounded ako sa pamilya ko kasi ayokong ma-awkward sila. Ngayon, I feel awkward na kasi lahat dito may camera na, you guys. So guys, it's getting dark. I'm walking here around. It's a little bit creepy because it's dark. I don't know, maybe that's something. Good. Hi, kitty cat! Wala pa kaming light doon. Ito pa lang. I'm back! Heading to go back home. So we're working a little bit to our shop. Good evening, you guys. Nakarating na kami sa bahay galing sa shop. So kumakain ako ng avocado. Tinapos ko na, tapos may naiwan pa ako na ito, fried crawfish. Pina-fried ko kanina for lunch. Then yung sauce na ginawa ng asawa ko sobrang anghang, kaya parang nangumiyak ako sa anghang. Tapos lumabas dito sa ilong. So yung higaan ko may mosquito net. Tawag niya ng anak ko is fish net. Ay nako, natuwa ako sa anak ko kasi tinatawag niya yung mosquito net is fish net. Ngayon is 8:45 na ng gabi. So yan, may tinatrabaho kami kanina sa sa shop. So ngayon, sobrang sarap niya, guys, parang popcorn yung crawfish na pina-fried ko. Sarap sobra. So anyway, yeah, I gotta go. See you tomorrow or see you to my next vlog.